Alipot ka ang gagod. Kaya kung malabang nila. Malabang gagod ka, magingin mo. Yan po mo. Akala mo, babe naman.
tawid eh.
Ito, shout out sa inyo.
Love High. Para sa panangal. Yan, yan.
doon doon. Malayo. Hoy, maligamot pa yung barret ko ah. Ayan. Wala ba yun? Ayan, jadi naguran ano? Gaya. Ano yung may pamalig dyan? Sige ng barayli, ano? Ano ba? Nalakaw na lang. Nani, nag-street dance. Paano may mga eskulan? Ay ma, kurang. Oh, may nagubaglig. Diba na nila yan? Iba naman. Dapat, di ba ka lang sa taas? High school yan. Kapag ano to ka bang anong saro? Sabihan mo. Mani, kita ba mani? Sabihin niya. Haga. Ay, ang cute blue. Ito na lang ang kambuhok. Kapag may mga kung anong kulan. Ay, matay na naman yan. Pugod pa lang pa yun na. Dapat lang kasi